Let's go! Balik na natin ang saya, balikan natin ang kwela. Energy na naman to the max level. Gagawa tayo ngayon ng original kapapangan sisig. Let's get it on! Mekeni cookie ka, malahos ka Pampanga. Mekeni cookie ka, mamasyal ka Pampanga. Abe-abe, tuki-tuki, likot-likot, turot-turot. Eto abe-abe, mamasyal ka Pampanga. At bumalik na nga tayo, Jess, dito sa Manyamang Kenny. Matagal-tagal din yun dahil nawala tayo ng mga ilan ba? Apat? Ilang araw at yung sa 4 na araw na yung Chess, kung mapapansin nila, pigil na pigil tayo sa activeness, sa energy mga kabs. Alam niyo naman po kasi, nire-respect natin yung Lenten season syempre. O yan yun, Chess! Gagawa tayo ngayon ng Manyaman sisig! yan! Original na original eh! Pwede mo bang i-share naman kung Nga ano pala ginawa? mga kabs, kung makikita nyo, no, nakakulo na yan, okay na yan, pero kukwento natin kung ano nangyari. So bumili tayo ng maskara, tenga, basta yung mga part ng sisig, pisngi, nilinis natin mabuti. Kung bibili kayo, hugasan yung mabuti, lalo na yung pinakatenga. Tapos sa isang malaking kaldero, pagsamasamahin lang natin to, yung usual sa pakulo, asin, pamintang buo. Yung asin, sandakot talaga yon. Tapos lagyan nyo rin ng bawang. Punuin nyo lang yung kaldero ng tubig, yung exact na masasubmerge nyo siya, yung lahat ng karne. Takpan nyo, pakuluan nyo ng 1 oras. After 1 hour, i-check nyo kung malambot. Pag malambot na, kunin nyo na, itabi nyo. Siguro palamigin nyo ng mga 30 minutes or up to 1 hour para maging ganyan na siya. Yan, kung ano makikita nyo ngayon, mga kabs. Malambot na to at malamig, pwede. Yan nga pala, no? Siguro kailangan mo pang hiwain yan dahil si Black Mamba, pwede. Dahil nga original na sisig Kapampangan tong gagawin natin mga kabs, atin pong iihawin tong mga karni natin dito, balat, mukha, halo-halo na eh. Ito yung maskara niya mga kabs, no? Para po maiwasan natin na masyadong mag-curl yung pinaka mukha niya o maskara, hahatiin ko po siya dyan bago natin siya isasalang doon sa ating Black Mamba. Yan, nagpabaga na po kami dito mga kabs. Sasalang lang natin siya dyan at hihintayin natin siyang medyo matustan ng konti para masarap ang ating sisig. At bukod dyan, Kuya Dex, bukod sa baboy, meron din tayong atay ng manok. Yan. Ito, Kuya Dex, kailangan din natin ito ihawin ng kahit ano lang, medium lang. Yun. Hindi naman kailangang lutong-luto siya. Tama. So ihabol na rin natin dito, Kuya Dex. At yan, mas masarap yan kung itutusta mo. Yun. Ayan nga yung sinasabi natin sa mga kabs natin, Chess, no? Kailangan nakatusta to ng konti at napakasarap nito sa sisig. Yung may itim-itim siya, sarap din yun. Kasi Ano marami Jess? tayong mga kabs dyan na Kapampangan. So karing ganagan ng Kapampangan Manalbe, yapin po hining kaya katamong sisig pagmaragol king Cubs Nation at buong mundo na rin. No? Yan. Nagmamalaki ang sisig. Actually, itong gagawin natin, pumipiyok pa. Actually, itong gagawin natin, original. Walang dagdag, walang bawas, walang twist, walang kahit na ano, ang susundan lang natin yung original. Kasi Original. kung hindi to known fact eh, pero merong kasing ordinansa na intangible heritage po ang sisig sa Pampanga. So, Nakita mo yun, no? hindi natin siya pwedeng galawin. Kung ano yung pag sinabi mong original sisig, kailangan original siya. Kung paano siya ginawa noon, yun pa rin hanggang ngayon, Chess. Actually, nagtitingin ako ng mga original sisig sa YouTube. Wala pa akong nakita na talagang yung mismo, kaya haling lusing. Pag sinabi yung original, kaya haling lusing. Ito po ang gagawin natin, kaya haling lusing. Original sisig queen, ganitong gagawin. Nako, pwede nyo pong gayahin to mga kabs, ha? Sundan nyo lang po at siguradong napakasarap ng kalalabasan nito. At habang nag-iiyaw ka, maghiwa na tayo ng sibuyas, magtatagtag tayo. Siguro magpakita tayo ng technique kung paano natin siya tatagtarin. Una, hiwain lang natin sa gitna. Tapos, itatayo mong ganyan. Hiwain mo dito ng paside, pero wag nyong isasagad, magtira kayo. Yun, yung hindi pa siya makakalas. Yan. Papansin nyo, medyo bungal po itong ating kutsilyo, pero ma-under yan. Operational naman siya, Chess, no? Oo. Nakakahiwa naman, so pwede yan. Tapos ito-turn nyo lang dito sa side. Yan mga kabs, gawa kayo ng pahaba dito. Yan. Pwede ring dalawa. Naku, parang ginayat na kagad yan, Chess, ano? Para kapag hiniwa mo na siya, boom, tagtag na siya. So ganun lang gagawin natin sa lahat ng sibuyas. Kasi mamaya importante ito. And by the way mga kabs, puti ang gagamitin nating sibuyas, hindi pula. At marami kasing nagre-request nito mga kabs, Dex. Hoy! Itong sisig. Napansin ko nga, di pa natin ginagawa to ng Yung original shell, talaga.
kay Aling Lusing, maraming nagtatanong, Kapampangan kayo, bakit hindi kayo gumawa ng sisig? Ang nire-reply ko kasi, Kuya Dex, ang dami na nating sisig episode. Pero ito pa lang yung original. Although, naalala ko, meron kaming dinakdakan versus sisig, mga Cubs. Kaya lang, kung ipapollow nyo yun, malilito kayo kasi sabay kong ginawa yung dinakdakan na sisig. Ito exclusive. Sisig lang muna, para sa mga gustong itry. Sa pista ng pagkabuhay ngayon, okay na, pwede na po Fiesta, tayo fiesta. kumain muli ng karne. Yan. Batok, pwede. Tutok-batok na naman tayo. So ito, tapusin ko lang to. At tutustahin ko lang to ng konti, Chess. Babalikan natin sila para sa susunod na procedure. Yun. Let's get it on, mga Let's go! Na-miss namin kayo! At pagkatapos natin, iihaw yung ating mga karne dito, mga Cubs, yung mukha, tsaka yung tenga. Ito, hinapko ko lang ang ating atay. Game na ulit. Ibigay na natin to doon sa ating sangkalan. Tatagtarin na natin. Kunin ko na tong atay, Kuya Kunin Dex. mo na, Kasi prepare mo na yan. tinimplayin pa to eh. Oo. So mga Cubs, niluto ni Kuya Dex to, half cook lang. Tanggalin na natin sa stick, pagsamasamahin natin sa isang lalagyan. Kasi nga, kailangan natin timplahin. Kung sa dinakdakan, merong utak, sa sisig, merong atay. So, titimplahin natin yan. Paminta, at syempre yung kapartner niyang asin. Para siyang ikikilaw din, Kuya Dex. Yan, tama. Lagyan natin suka. So, ang gagawin natin ngayon, dudurugin, sachap-chapin, para siyang liver spread. Ang kalalabasan dito. Tsaka kaya din half cook din, Chess, dahil ayun nga parang Sasawin iluluto pa pa sa Oo. suka no? Ayan. Anyway, ngayon mga Cubs, Hiwain ito mo na. naman ihiwain ko muna ng medyo parang mahaba, Chess, para mas madali natin siyang matagtad. So ganyan po mga Cubs. Ingat lang po tayo, galing lang sa ihawan to at mainit. Isa namin sa ganyan. Bago natin siya tadtarin. Yan mga Cubs, okay na tong atay natin. So pwede na tayong tumulong kay Kuya Dex. Meron na siyang mga Yan. hiwa dito, Kuya Dex. Kunin ko na to Kunin mo na yan, Chess. tatatarin ko to. So i-wrap lang natin dito. Meron tayo ditong dalawang set ng kutsilyo. Naku, makakarinig naman ako ng beat niyan, Chess. Mapapasayo ka, Kuya Dex, ha? Yun, no? Hiwain muna nating maliliit bago natin bigyan ng bit. Yan. At kailangan mga Cubs, talagang maliliit para malambot siya. Hindi yung chunky. May mga chunky kasi na nakikitang sisig, di ba? Ganun. Tatarin nyo lang ganyan, oh. Yun, no? Ay, pista na pagkabuhay dyan! Let's go! Dance na ako. Happy lang. So, ito, hanggang sa mapaliit nyo na ng mapaliit, okay na yun. Mamaya-maya mga Cubs, titimplahin na natin to. Yan! Let's get it on, Jess! Let's go! At pagkatapos ng mahigit kalahating oras na pagtatadtad mga Cubs, natapos din. Ito na siya. Natadtad na natin. Ngayon, titimplahin na natin ang ating original sisig. Meron tayong isa pang palanggana dito para magkasya ang lahat. Ilalagay na natin tong ating karneng tinadtad. Ito yung mukha kanina at tenga. Tapos ito naman yung atay na dinurog natin sa suka. Tinimplahan din natin ng asin at paminta yan. Isali na natin dito para magka-texture na agad yung ating sisig. Sandok-sandokin muna natin para mag-incorporate yan. Yan mga Cubs, medyo mamamasa na yung itsura niya. Nakakatakam na nga naman talagang tignan. Susunod, lagay na natin tong ating pitong sibuyas. Tinadtad natin kanina. Tapos lagyan natin ng kick, siling labuyo. Depende kung gaano kadami. Nasa sa inyo yun. Timplahan natin ng paminta at asin. Maglagay tayo ng mga 10 hanggang 12 kalamansi. Piniga ko na para hindi maisali yung buto. In-strainer ko na kanina. Lagay natin lahat to. Dahil marami naman to sisig. Pero depende yan sa dami ng sisig nyo mga Cubs ha. So halu-haluin na natin. Mas maganda kung kakamayin na natin. Kaya tayo nag-gloves nito. Ayos na, Chess, ha? Okay na to, Kuya Dex. Wow! Hindi this time, hindi ko to lalagyan ng pampakulay o pampalasa katulad ng toyo. Ah, Ito lang okay. muna yung original talaga. Pero optional yon, mamaya pag kumakain kayo,
pwede nyo buhusan na gano'n o kaya sausawan, di ba? Toyo mansi. Yun, depende na yun sa kakain. Basta ito yung timpla. Actually, okay na to kung titignan mo. Ang ganda nung itsura, Kuya Dex. Ganito siya. Pakita natin sa mga kapsa. Wow! Ganda ng pagkakatad-tad, Chess, ah. Yan. Pero para mas maganda at para mas masarap siyang kainin, Ay, syempre. maganda lagay natin sa sizzling plate. Dapat no? may presentasyon yan. Yun. At dahil dyan, Chess, bigyan natin sila ng isang mabilis na roll the montage! Let's go! Oh, Chess, oh. Pambihira. Init-init. Napakaganda. Ready na. Naka-set up na eh. Syempre, tirahin na natin yan. Pero teka, Meron pa. ang dami pa pala niyan. Ayos na ayos. Partneran natin to, Kuya Dex. Ay, syempre, gagawin natin yan ng rule number 2. Tara, mga Kaps, let's get it on! Let's go! Gawin na natin ang rule number 2 para sa araw na to, mga Kaps. Naka-ready na ang ating pineapple juice, kahit anong brand pwede. Lemon iced tea, tubig, 2 baso, pichel, at sandamakmak na yelo. Ang pangalan ng titimplahin natin ngayon ay Yakult! Let's get it on! Gamit ang isang pichel, lagay natin ang ating lemon iced tea. Lagyan natin ng tubig. Mga 1/4 nitong pichel. At buhusan natin ang pineapple juice. Haluin. At buhusan natin ng yelo. Yan, punong-puno ng yelo, mga Kaps. Pero hindi pa yan. Ito ang ating 2 baso. Lalagyan din natin ng yelo. Ibuhos natin ang Yakult mix. At handa na ang ating rule number 2. Yakult, let's get it on, mga Kaps! High 6. Manganta na, mga Kaps! Kananta na mga Hey! Kaps! Ready na! Ready na ang manyaman na sisig natin! Ay, nako, original na original. Ha? And we're back, Kuya Dex! Ay, sinabi Na-miss pa, natin Chess. sila at na-miss natin tong gawin. Naku, sa mga nakamiss sa atin sa energy at activeness natin. Ito na, mga Kaps! Mga Kaps, pasensya na sa mga naka-headset kung nagsisigaw-sigaw kami. Sigaw kami kanina. Maljig sa mukha ko. Buti hindi sa mata, pero okay lang yan. Okay na. So, Ay, sa piniga mo yan, Jess. Lalabas ko number na two. ang ating rule number 2. Yakult! At, oh, bigyan syempre. natin ng isa. Wala pa si cameraman. Lalagyan ko lang, mga Kaps. May umabol pa. Yan. Napakalamig, ang sarap. Tama-tama sa panahon. At dahil dyan, Jess, bigyan natin sila ng isang cheers. Magandang Happy Easter. araw sa inyong lahat, mga Kaps. Wow, refreshing. Hindi ko makain. Meron pa tayo, Chess. Pwede mo. Ang dami oh. Bigyan na natin sila ng unang subo natin, Kuya Dex. Na-miss kong gawin to. Ay, nako. Yung itututok mong gano'n, Kuya Dex. Oh. Yung mong tutok. Kuha Na-miss ko to. Ito yung tutok tas babalik, no? Babalik. Tas sasagpangin. Sagpang na kagad, Chess. Dadaan na motor. Ito, oh, yeah, mga Kaps. Speechless, mga Kaps. Grabe. Sarap, sarap. Habang ano, Chess, gagawa pa ako ng sausawan niya, no, mga Kabs. Ayan po. Ang tayong kalamansi dito. Sabay na Tingnan nga kita. natin yan. Gawa ka rin, Chess. Oh, yan yung mga Ayaw mo paborito sili, mo. Okay lang ako, isa lang. Pwede na. Isa muna, sige. Lang. At habang gumagawa ka dyan, bubunutin ko na yung kapartner niyang, Kuya Dex. Ayan, yan ang hinahanap ko, Chess. Tama! Ang laki ng baho natin. Nako. Pupusan ko muna maayos. Pambansang pulutan yan eh. Pero Pulutan. ulamin natin, mga Kabs. Ulam, nako, Chess. Walang umaayaw dyan, no? Bawal ngayon eh. Gusto. Bawal siyang gawin pulutan, Kuya Dex. Ay, oo nga pala. Extended, mga Kabs, ha? Yun, ya. Sa kasamaang palad. Kasama ba? Normal po Hindi, talaga actually yan. okay lang yun. Hindi sa kasamaang palad. Dapat Dapat naman talaga siguro. Kung makakatulong, bakit hindi? At yan nga, Chess. Kuha tayong ulam. Subo.
Pag sinubo mo to, pwede mo isabay ito yung... Sige, pakita mo sila, Che. Kasi naka-design yun, nakakairita eh. Pakita mo. Kunin na natin. Napapak mo ang maparas na sili. Advertisement, oh! Yaman mga kap. Parang magkamay ah. Siyempre. Lagyan natin ng sabaw yan. Naku, pinaliguan. Yan. Tapos ganyan mo, Ches, oh. Kunin mo yung marami na yan. Sabay, sagpangin mo ng isang. Oh, lovely commercial ko yun eh. Parang okay yun ah. Lalagyan ng ganyan. Lagyan mo. Lalong sumarap. Grabe. Mahal talaga ang sisig mga kaps. Do, siguro nagtataka kayo no kasi iba-iba yung sisig. Merong sisig Tagalog kung tawagin sa Manila. Iba yung timpla. May mayonnaise, may Mayonnaise, may itlog. itlog. Ganun po yung version nila. Pero dahil nga ang title nito is 100%, hindi naman 100%, original sisig ng Pampanga. Wala po talaga itlog at mayonnaise. Yun sa Kapampangan version. Naku eh, medyo mabigat-bigat na nangyari yung parang debate yan, Ches, eh, no? Dati? Actually, yun yan sinabi ko kanina. Sa ginawa pa nilang ordinance talaga. Intangible. Hindi mo babaguhin. Basta wala siyang mayonnaise, walang itlog. Yun ang definition natin sa Kapampangan sa sisig. Kapampangan sisig. At saka pagkakaalam ko, Ches, merong storya din tong sisig, no? Meron. Yan. Baka pwede mo ikwento sa kanila habang kumakain tayo dito. Hindi, subo mo muna. Yeah. Yun! Talaga! Commercial mga ka! Galing mo sing daw. Actually, ang sisig matagal na. Ang ibig sabihin kasi ng sisig is, Kapampangan is, manisig ka. Kumain ka na maasim. Yeah. So yung sisig is parang related to acid. Kaya may suka na sa atay, kalamansi. Noong unang panahon pa, sabi nila, mga 1700s, ang sisig talaga na-invento na. Pero gulay, salad. Ang ginagamit? Salad siya, hindi siya karne. Na-reinvent siya ni Aling Lusing early 1970s yata, 1974. Aksidente lang daw. Nag-iiyaw siya, nasunog niya, hindi niya alam anong gagawin niya doon. Siyempre nanginayang. Ginawa ng paraan. Tinimplahan, suka, toyo-toyo daw gano'n. Doon daw pinanganak ang sisig. Doon yan sa Sisig Capital kung tawagin. Yung pwesto niya, yung restaurant niya. So may crossing po yun, stasyon ng Angeles, ng lumang tren. Ay, naku, ganda namang impormasyon yan, Ches. Bagay na bagay sa ahay yan. Oo nga, no? Aha nga pala yun, mga kabs. Konting aha lang naman yun. Yeah, mga kabs, yan po istorya ng sisig talaga. Saka matagal ko na itong laging lagi ko itong niluluto sa mga inuman nung high school pa lang. Pero bad yun bawal mag-inom pag high school pa lang. Wala, talagang ito, madalas, no, Ches, sa mga session ng inuman ng barkada, ng tropahan, no? Yan talaga lagi, madalas, ng ino-order or kasama. Madali sa mga kaps gawin. The only problem, yung oras, tsaka e-effortan mo. Matagal magtadtad. Tsaka po yung ginawa natin, yun nga, inihaw natin siya, lalong nagkaroon siya nung smoky flavor, Ches, no? Nagpasarap pa lalo. 4 yung stages niya. Papakulo mo, then ihawin mo, chachapin mo, pangapat titimplahan mo. Actually 5. Kasi sisling mo. Pero optional yun. Optional lang yung sisling, no? Para mas maganda yung texture niya. May luto siyang konti dito. Merong tsaka presentasyon din. Ako, lalo kang gaganan at matatakam. Ako, yung sinabi mo na yan, Ches, no? Bilis mo. Mahingi ako ng bahaw, Ches. Teka. Teka. Muna tayo mga kaps. As usual. Unang ka. Balik na naman tayo sa normal na pamumuhay dito sa Tinggalas TV. Unang kain sa araw na to, mga Actually, kabs. ang oras ngayon siguro mag-aalas 4 na. Wala kami relo dito sa backyard mga kaps. Pero ang tansya ko sa palo ng araw ngayon. Dahil dyan, Ches, bigyan din natin ng isang pabati. Alam mo ba, Ches? Nag-birthday ang isang kaibigan at kabs natin. Siyempre. Happy birthday! JP Simbulan! Happy birthday! Yan, kaibigan natin yan sa Bulacan. Avid viewer natin, solid Cubs. Lagi nakasubaybay at memorize niya yung mga episodes natin. Bakit namin more birthdays to come, JP? See you soon. Yan, stay safe ha, buong pamilya, Jig. Si ano nga pala? Sino, Ches? 4-4 ngayon, di ba? Ay, oo, meron na naman. Sa mga Cubs namin, na nagtatanong kung ano daw yung lagi namin binabanggit at ginagamit dati. Napangbukas. Ito po yun. At ito ang pangalan niya. Cherry Pop. 4-4 po ngayon sa Lazada. Pwede pa kayong humabol. Punta lang kayo sa Lazada or Shopee. Maglalagay kami ng link dyan sa baba sa description.
sale sila ngayon. Ganyan. Check it out. The best to, tambo ka. At bukod doon, sunod na to. Sige, bigay mo ng bigay, Jess. Yung isa pa nating partner dito sa Team Kalas TV. Yung mga nakikita nyo, alam ko, binanggit na namin to nung few episodes ago na game po ba kayo na magkaroon tayo ng raffle? Raffle. At talaga namang inassure sa atin ni Malan Kapampangan na tuloy na yon. Wow! Siguro, ibabato natin yun. Bukas na bukas. Nako. Magra-raffle na tayo. Yan. Ang ipamimigay daw, Kuya Dex, sa Malan Kapampangan. I-display natin yung page nila or yung link nila sa description. Pwede na bistahin. Kayo na daw pumili ng design kapag ikaw ang manalo. Yung mananalo, ha? Okay. Galing. Yung size, bahala na rin po kayo. Oh, napakaganda, ha? Tama sa mga kababayan natin na gustong magkaroon ng ganito po. Mga sinusuot namin ni Captures, no? Yan. Hindi lang sa mananalo, Kuya Dex. Hindi lang dalawa. Hindi lang dalawa. Hindi lang. Hindi tatlo. Tatlo. 5. Hindi mo sabihin, di ba? 5. 5 talaga. 5 ang mananalo. Gano'n kabayat. Si Malan Kapampangan, i-display na natin ngayon din Yeah. ang kanyang page. Uy! Mabuhay ka ang garapan ng i-display natin dyan. Kumbaga, mag-window shopping na kayo. Tingnan nyo yung mga designs niya. Saka good luck, ha? Good Para luck manalo kayo. Good luck sa mananalo, yan. Wish you the very best. Huh? Malan Kapampangan and good luck sa mga Cubs namin. Ay, nako. Nako, Chess, ha? Mga ganun good luck. Yan na. Again, nagkakamay naman ako eh. Ngayon na, sinagpang natin. Ako ngayon, Ano nga pala, Chess, ha? Ano ko lang, mapasok ko lang. Mga bagong subscribers natin. balik rin ng busy, kumakain. Gusto ko lang po magpakilala sa mga bagong subscribers natin. Ako po si Kuya Dex. Ito naman si Chester, yung pangalan. Minsan kasi, nababasa ko, Jess, Jess, J-E-S-S, C-H-E-S, minsan naman sa'yo, Kuya Dix, D-I-C-K, yung iba, D-I-X. Si Kuya Dex po is short for Dexter. Yan. Para siyang Dexter and Chester. Chester. Parang the show. C-H-E-Z. Hindi po siya Jess. Hindi rin Dix. No, yun. Ano ko lang dyan. Nakakalimutan na kasi natin. Dati kasi, yung mga intro namin, may credits yun. Nandun po yung mga pangalan namin. Kaya hindi nalilito. Correct. Pero syempre, marami tayong mga bagong Cubs. Ayun. Welcome po kayo dito sa Cubs Nation. Ayun. Yun, sold na ko, Dek. Nga siya. Ako nga ako. Nakadalang plato na ako. Nga pa tayo. Okay. Mamaya tuloy yun. natin. Okay. Halatang halata naman po siguro. Nasarapan tayo dahil nga kita nyo ng mga bibig namin. Punong-puno na mantika ngayon. Again mga Cubs, kung kayo po kumakain ngayon, no? Kayo nanananghalian, agahan, hapunan man. Yan, sabay lang. Achieve siya mga Cubs. 100%. Masasabi ko, achieve to. Original ang ginawa natin. Sobrang sarap. Yan Kaya, I hope, nga. kahit pa paano natutunan nyo ang isang dish ng mga Kapampangan, Yeah. isa sa mga pinagmamalaki. Sana nag-enjoy kayo. Nasatisfy namin yung cravings nyo kahit pa paano. Siyempre naman. At sana nanonood pa rin kayo hanggang dulo. Maraming salamat sa inyo. Ayun mga Cubs, stay safe, stay home, hanggat maaari. Iwas muna po tayo sa mga crowded places. Alam nyo, medyo mainit-init ang issue ng COVID ngayon. Sobrang dami na. Okay, magdasal lang po tayo. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Okay? Ingat po tayo palagi. Mahal namin kayo. 200,000. Malapit na mag-300,000. Huli po kami ng Team Kalas TV. Lagi sasabi, nagpapalala. Huwag nyo kakalimutan, lagi nyo tatandaan, Yakult! Yakult, Para sa inyo. yes! Yes yan! Ang sarap bagay na bagay. Manyaman! Gani! Bye! Peace out! We're back! Isigaw na natin ang mga shout-out! Happy birthday, Staff Sergeant Gabriel Gara! Belated happy birthday, Kurt Justin Samson! Happy birthday, Prince Steve Paulino! Happy birthday, Baby Adi! Belated happy birthday, Paulo Kalimlim! Belated happy birthday din kay Francisca at happy birthday, Melanie Conte! Masayang panonood sa inyong lahat! Denmark Morales, PM, Calix De La Rosa, Christian David, Daryl Dayaw, Books Cookings, Marvin De Castro, Jim Pomelo and Doc Ship Haters Clothing, Patrick Urbano, Andre Kurt Sagum, Albert Anoy, Cameron Marlon, Wilbert Talupan, John Nicole Pineda, Arian Borbon and family, Kristen, Gwency, Sean, Ken, Tal and Baby Enzo, Bactad family, Giancarlo Convento, Excel Tilado, Ariel Bautista, BB Bros, Gil Pamintuan at Chensa and Lombrino family, Matt and Bell
from Mississauga, Canada. Suzette Vergara and Ana Marie Macalino Bebe. Ana Gabrad Cooking. Rafael Mendoza, Honorio Family. Mike Cuisina at iba pa. Joseph Dayon. Abonacion Family. Rhea Yvette. Brian and Melly Pantoja, Cheryl Parera, Cristina Jose, Apeng, Pom, Nabota City, andyan din si Jeric Valdez, Mel Arante, Emerson Dalisay, Clint Lee Solis, Cider Lacaden, John Ronald Tanyag at Cindy Divina Blor, Kat Yobera, Udhay TV, Francis Atienza, Kumo Family, Ken Correa, Cayus Maikin Alonsagay, Jensen Kyrie De La Paz, Melissa Talbo and Family, Vince Gaming Papi, Jemar Caminos, Romel Emata Cabiao, Arlene Yamamoto at si Glendel John Fernandez. Maraming salamat sa inyong lahat mga Kabs sa patuloy na magsubaybay sa Team Canlas TV. Mag-ingat po tayong lahat at pagpalain tayo lagi ng nasa itaas. Hi 6! Bye-bye! Namiss namin kayo. Manyaman ang dish natin ngayon. Special dahil pista ng pagkabuhay. Special ang dish natin ngayon. Kapampangan dish dahil special pista ng kabuhayan. Special ang araw na Siyempre, tatapusin ko lang din to at update nga ang sasabihin natin, Chess, no? Meron na tayong gagawin panibagong, ano ba yun? Happy birthday, Staff Sergeant Gabriel Gara! Ha, belated! Ha!